What's up mga kabubong? Welcome to Caspar Roofing Channel. I'm Paul Castillo and for today's video, nandito tayo ngayon sa ating project sa Calamba, Laguna na kung saan sisimulan na natin yung ating roofing installation. Pero kung bago ka lang sa channel to, please don't forget to subscribe because it's time to resolve! So ayun, mag-i-start na yung ating on-site roll forming. Bakit siya on-site roll forming? Tulad ng sinasabi ko, pag yung haba ay 25 meters pataas, kailangan i-on-site roll forming natin siya. Bakit? Kasi yung ina-allowed lang sa transportation or sa delivery ay 30 meters. Maximum yun. So ibig sabihin, meron tayong extension na roofing panel magkabilaan. So yun, mag-i-start na yung ating on-site roll forming. Pero this time, yung gagamitin nating profile ay pang lower slope. Pero kung mapapansin mo yung framing natin ay hindi siya lower slope. Mataas yung slope dito, di ba? Yun nga lang yung existing ng roofing nito ay clip lock. So clip lock yung ating gagamitin dito. So ayun, ready na yung aming project, yung site. Yun ready na yan. Ayun, malapit na kami, di ba? Almost 100% na yun, no? Simula doon hanggang doon. Siguro, may start ng installation namin mga ilang weeks to. So, mga 1 month yung schedule namin dito. Hopefully, matapos kami dito before end of this October. So, yun. Yung previous video namin nakita nyo, yung steel decking, ito na yun. Yun. Yan yung in-installan namin ng steel decking. For now, nakafocus tayo dito sa ating roofing. Kaya mapapansin nyo, nag-rock framing na kami. Tapos na yan. So ayun, kami nagpa-full weld, tapos may mga sagrad na yan. Mapapansin nyo sa video, kanina may mga sagrad niya. So totally complete na siya. Bukas, mag-aakit na tayo ng ating roofing panel para the following day mag-start na tayo ng installations. Nagre-retouch na lang kami. Ayan, nagre-retouch na lang yan. Pinipinturahan na lang namin yan. Ayan. So ayan, ready na tayo. Bago nga pala tayo mag-deploy ng ating mga empleyado, kailangan yung safety orientation ng ating mga workers bago natin sila i-deploy sa job site. Bakit kailangan magkaroon ng safety orientation? Para maiwasan yung mga posibleng accident mangyayari sa job site. Kaya kailangan ng orientation para hindi tayo magkamali sa ating gagawin decision. So yun, dyan na nagtatapos yung video ito at maraming salamat sa inyong pagsama. Please give me a like and comment down below kung meron kayong katanungan at sisikapin kong sagutin. Yan. Again, I'm Paul Castillo of Caspar Roofing at lagi nang tatandaan, umulan man, umaraw at bumagyo, ang Caspar Roofing ay lagi nandiyan. If you want good product, good price, and good service, let's visit www.casparroofing.ph. Dalawin nyo rin yung aming Facebook page, ang Casparsteel Roofing Incorporated for more roofing ideas. At syempre, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel kung bago ka lang sa channel na to para maging updated ka, di ba? Caspar Roofing Channel. So yan, dyan na nga itatapos yung video. Safety is your life. See you in this video. Restore